anong elemento ka? Tao ka ba? Maligno ka ba? Kapre ka ba? Body spirit ka ba? Anong nilalang ka dito sa lupa namin? Sagutin mo yung tanong ko, anong nilalang ka? Pag hindi ka magsalita, maniwala ka sa akin, lulusawin kita sa loob ng katawan niya. May dahilan ako kung bakit ako pinadala ng aking ama rito. May tanong lang ako, napakasimple lang. Hindi ako makikipag-away sa'yo, bibitawan ko itong krus sa paa mo. Kung makikipag-usap ka bilang instrumento ng Diyos. Naunawa ang sinasabi ko? Makikipag-usap ka ba sa akin? Sagutin mo yung tanong ko. Makikipag-usap ka ba sa akin? O sige. Anong dahilan kung bakit ka nandito sa loob ng bahay nila? May gusto ko ba sa bahay nito? O wala ka palang gusto eh. Lalaki ka ba, babae? Lalaki! Eh ano ka? Kapre, baligno, etc. Maligno. Maligno. Saan ka dito nakatira sa loob ng bahay nila? Doon sa kusina! Doon sa kusina. Ngayon, bibitawan ko ang aking sandata. Bilang instrumento ng Diyos, magtitiwala ako sa iyo. Pero kung pag umatak ka sa akin ng masama, tanda mo, ipapahampas kita dito sa sibat ni Rafael. Gusto mo ba? Hindi! Nakikita mo ba ang liwanag? Hindi! Dahil hindi mo siya makikita, dahil alam niya, aatake ka sa akin ng ganong kabilis. Naintindihan mo? Oo! Pero ito lang, pahintulutan kitang bibitawan ko ang aking sandata para makipag-usap ka ng maluwalhati sa akin. Naintindihan mo? Oo! Ihahanda ko na. Bumitaw mo na kayo, Rafael. Ang nilito, Jesus sa sinag. Pakawalan mo siya, pusok siya makausap ng mas seryoso. Sige, ito na yung mga kamay ko. Ano ka dito? Maligno, kapre, etc. Yung totoo. Maligno! Matagal ka na nakatira. Oo! Ikipag-usap lang ako ng maayos sa'yo. Aalis ka dito sa bahay nila. Oo! Sa kalilipat. Doon! Ito lang mapapayo ko sa'yo. Ilan nakatira dito kung matagal ka na? Matagal ka na ba nakatira dito? Hindi! Kailan lang? May taon na ba? 1 taon, 2 taon, 3, 5, 5 taon, 7 taon. Bahala ka. Kung ilan? Dalawa! 2 taon? 2 taon? Oo! May nakatira ba? May kasama ka ba rito sa loob ng bahay nila? Wala! Nag-iisa ka lang. Oo! Yung tatay niya, kinukulang ba yon? O may nananakit sa loob ng katawan niya? Pinukulang! Babae, lalaki, namumumulan doon? Babae! Tagasan? Di ko alam! Maraming salamat. Tingnan mo mukha niya, pinagpapawisan. Nilalamig na nga lang ako. Maligno, makikipag-usap na mo na maayos sa'yo. Ilang taong ka na? 1! Matanda ka na? Oo! Eh, ba't ganyan kamay mo? Parang na-shock na yan, hindi na gumagalaw. Ano ba yan, napako ba yan? 1! Hindi ka ba makagalaw? Hindi! Kasi alam ng anghel ko, aatake ka daw sa akin, sasakalin mo ko. Yan ang sabi nila, oh. Kaya ginawa nila, tinurukan niya ng sibat yan. Kita mo yung kamay mo, hindi ka makaporma, di ba? Oo! Kasi sabi ko sa iyo, makikipag-usap lang kami bilang instrumento. Instrumento lang ako ng Panginoon namin na si Jesus, si Kristo. Panginoon niyo rin yun, di ba? Oo! Alam ko naman dati kayo sinumpa ng Panginoon Kristo dahil sa katigasan ng ulo natin. Namin, lahat, katulad din namin mga tao. Ang payo ko lang naman hindi naman ako pinapunta rito para patayin kayo, saktan kayo, etc. o lusawin kayo. Ang gusto ko lang naman, malaman kung ikaw ba ang lahat ng naggagawa ng katakatakutan nila. Hindi! Sino pa yung isa? 1! May kasama ka rito? Oo! Ilan kayo lahat dito? 2! Sa dalawa kayo rito? Oo! Anong gusto niyong gawin tayo dito? Sa Maligno? Kayo magpapasya? Paalisin na lang daw kita rito. Hindi! Paalisin na lang daw kita. Oo! Bakit pinagpapawisan ka na malakit? Hindi naman kita inaaway. Nakikipag-usap lang ako sa iyo. Mainit ba yung nakatusok sa kamay mo? Oo! Tingnan mo yung kamay niya, oh. Yung kamay ng Maligno. Halos hindi niya magalaw, oh. Paano? May nakasusok na sibat na sa loob ng palad niya. Kaya hindi niya makagalaw, pati mga kamay niya, oh. Nilagyan ni Rafael. Ni Rafael. Nilagyan ng anghel ko yun, di ba? Oo! O di kilala mo na ako. Oo! Hindi ako Diyos, ha? Oo! Hindi rin ako sugo ng Diyos. Instrumento lang ako ng Panginoong Kristo. Oo! Ito lang mapapayo ko sa'yo. Aalis ka na. Oo! Sa kalilipat. Doon! Huwag kang babalik dito. Oo! Puro ka oo, ha? Pag bumalik ka rito, tanda mo, pag bumalik ako, lalasunin ko kayo rito. I-ensensuan ko to, lalasunin ko kayo lahat. Maraming salamat sa iyo, kaibigan. Kaibigan, Oo! maraming salamat. Oo! Hindi ka nang paparamdam. Hindi na! Promise mo. Oo! Nangangako ka sa Panginoon namin. Oo! Ano pangalan ng Panginoon namin? Hindi mo mabanggit, di ba? Bawal yun sa inyo, di ba? Anong pangalan ng Panginoon namin? Bawal sa kanila banggit ng Panginoon. Ulitin ko, anong pangalan ng Panginoon namin?
Alam ko kasi pag binanggit niyo yun, malulusaw kayo, di ba? Oo. Hindi nila babanggitin ang Panginoon natin. Maraming salamat! Rafael Jesus Asinag, pakawalan siya sa araw na ito. Pahintulutan ko pakawalan mo siya at huwag na siyang babalik dito. Kaladkarin mo palabas. Maraming salamat sa iyo. Hindi sana kita paalisin dito kung wala kang ginagawa. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito at sa buong bahay ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Layas. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Ano pangalan niya? Jonaline. Gising. Bet ka pawis na pawis. Ano nakita mo? May nakita madilim. Nasaan kayo madilim? Kasi nakaupo lang po ako dito. Tapos saan yung madilim? Diyan, lahat po madilim. Lahat ng bahay niyo madilim. Pero araw pa lang ngayon, mga alas 3 pa lang ng hapon. Bala, may nakita ka? Bala. O, sige, salamat. Baba mo pa mo. Painumin ng tubig. Sige, huwag mo lang papatay. Huwag malamig ha. Huwag malamig. Kita mo. Walang labis, walang kulang, di ba? Ano pa ramdam mo? Nanghila? Medyo nung malambot. Nananabot. Bet yung kamay mo, hindi mo ba magalaw yan? Hindi matigas. Matigas? Parang ano? Parang may nakatagan. Wala kasi sasakalin niya ako, sabi ng anghel ko, sasakalin daw niya ako pag binitawan ko siya. Gusto ko sumigaw pero Gusto mo sumigaw pero ano? hindi, walang lumalabas sa ano ko. Eh wala naman, hindi naman ito yun. Mayroon yung paliwanag yun. Pangalan mo? Isa-isa lang. Pangalan? Jonaline. Middle name? Abilino. Abilino. Apelido? Kitones. Kitones. Kumisos na mistero kami ang yung mga napilan nyo kami sa pangalan at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan kaya kayo kung muna sa buhay namin. Amay sa bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng may karamdaman at kalakasan ni Jonaline. Amen. Bigyan mo ko ng kapangyarihan sa binabas-basa ko tubig nito kung baka maging kalakas. Kaya niya lang tubig ha. Inom ha. Inumin mo ulit. Dahan-dahan lang, nanginginig yung kamay mo. Nasyak ka ba? Parang pasmado yung kamay mo. Relax! Baba mo yan. Buhusak mo ng holy water. Okay na. Saka ng kamay. Nakita mo lang, madilim. Pikit. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. O sige. Teka na nanay. Ikaw naman.